na ito ay sineselebrate natin ang kaarawan ni Baby Ali. Baby Ali, okay? And syempre, ni Ate Pia. Ano si Ate Pia? Si Kuya Robin and ang kanyang mga anak. Syempre, bago tayo dumako, awitan muna natin ng magandang awit ang ating birthday girl. Ayan. And 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. And syempre, bago tayo dumako sa pinaka-aantay ng lahat, mag-blow muna si Baby Ali ng kanyang cake. At syempre, ang kanyang daddy ang mag-pray bago tayo. Let's close our eyes. Your living God created everything to give us life on God. We pray that this time, nagpapasalamat ko rin Panginoon sa blessings sa Kuyala. Sa buhay ni Baby Ali, nagpapasalamat kami sa pinagkalong ko po siya sa amin. Nawa po ay magpapala siya, nawa po ay inuwi po siya ng kalusugan, magkakalulusog siya ng bata, at magpalangin po ang kanyang mga malalakaran. We thank you so much for all the blessing, and we pray also for all the attendance sa lahat po ng mga sa kanya. Magpapasalamat po kami sa lahat. We deserve all the glory and praises. In Jesus' name we pray. Amen. Kaya, syempre, nagpapasalamat po ako syempre sa mga attendees na Kuya Robin, sa sinatiyaya, birthday po niya ngayon. Ay, sasabihin ko, may sasabihin si Kuya Robin. Bago tayo po niya. Hello po, magandang manghari po sa ating lahat dito. Salamat din po Kuya Alvin sa birthday ni Baby Ali. Siyempre, mahal ko asama sa birthday ni kanya. Siyempre naman, salamat din ako kay Kuya Alvin kasi dahil sa kanya, nandito kami ngayon, nasama naman din ang birthday ni Baby Ali. Kasi kung hindi naman siya scout sa amin, wala kami kasama ngayon. Pero salamat din. Pero naramdaman ko naman ng Kuya Alvin, yung birthday mo, siyempre, kahit apat na anak ko, bawang birthday nila, yung pagminamahalan natin na tatay para sa anak natin, nakakaramdam ko naman din para kaya salamat din sa happy birthday at salamat din kay Ma'am Reyna, salamat din natin lahat sa atin dito. Salamat din Kuya ulit na pagbasita sa kanila dito. Salamat. Pagkatanungan Kuya Robin. Yan. Para po, kain na po tayo. Yan. At mamaya po may topic pa lang sa mga bata. Kain muna tayo. Ayan po, may palitsyon po tayo bilang pasasalamat po. At may litsyon po para kay Ali. Kuya Robin, may litsyon. Kaso di nakain ng karne. Ano po yung naisip ko yung litsyon nito. Kaya may gulay tayo dyan. May gulay. Si Sukjot, baka gusto mo litsyon. Ayaw mo litsyon din? Ayaw din niya? Ayan po, oh. Kain tayo, may gulay, oh. May karne, may chicken. Ayan, kain po tayo. Tsaka yung iba pong visitor, wala pa, pero lunch time po kasi ito. Ayan. May counting salo-salo po. Huwag ka mahiya, Sukjot, kain lang ng kain. Pagsimula na yan, walang TV yan. Ay, si Ate Pia. Ah. Sarap yan. Oo, okay lang.
gulay. Chop suey. Yan, chicken. May With pinya. Kain mo ta. Si Ate Pia. Na birthday today. Today din, di ba? Happy birthday. Si Kuya Ruben. Nagutom na. Joke lang. Up. 1 year old na po siya. Playing. Whoop. Happy birthday, Baby Ali. Whoop. Where are you going? Where are you going? Happy birthday, Ali. No. Diana. Sige na. 1, 2, 3, go. Well, palakpakan. Si Prabjut. Si Prabjut. Nandiyan ang mama at papa. 1, 2, 3, go. Malakas. Armanjut. Prabjut. Si Prabjut. So, nadagay Harmanjut. Yan. At ako ng India, lagi kilala. 1, 2, 3, go. Eight. Ito parang ano to siya? Si Sokjot. 1, 2, 3, go. Happy birthday, Ali. 9.30. Para si Sokjot. Dapat 10 seconds. Pag di ka nag-10. 2, 3, go. O sino pa ang masali? Wala na? Yan, wow! Ay, stock first na. Wow, magugustuhan po yan ni Baby Ali. What's this? Magbubusan nga ito ni Baby Ali. Saan sana nandito si Baby Ali? Bibigay natin. Ay, battery ka. May battery. Bibigay natin kay Baby Ali. Wow! Elephant! Ito, wala pang ano yan. Di pa, walang ayos-ayos pa. Pawisan pa. Naglaro. Ay, sorry. Sili ka dito, Bibi. Anya po si Baby Ali. Bibigay po natin yung toy. Ali! Ali! Pawis pa po si Baby Ali. Yay! Wow! Elephant! Look at the camera! The camera, Bibi. Look at the camera. Look at the camera. Look at the camera. Wow, kaya lilikutan niya po yan. Look at the camera. Nakalagay, playing, sing. Ibig sabihin, tumutunog. Atin, lagyan natin ng battery.
po ang baby namin. Salamat po. Salamat po. Wala pong kaayusan ang buhok dahil galing na sa pag play. Ito yung battery. Hello. Look at the camera. No, baby. No. Nagbablog tayo, baby. Sabi ko sa'yo, pag ito to eh. Isa mo. Lalagyan natin yung battery. Wow! Alin. Baka malagyan ka ba mo? Nandito po si Tita Jana. Ate dyan. Ate Sana. Ito, dito yun. Sige. Lagyan mo ng battery. I'm so excited. Baka tumulog yan. Para maano siya. Tutunog. Wait, this is a battery. The real store. No, wait. Ano yung tutunog? Ito may battery. Ay! Where did you go? Down here. Where are you? Ang ganun pala yun? Ito. Follow me. Let's sing together. Let's sing. You want it? You want you to share your toy, huh? Really? Share your toy, huh? Ay, tuwa po. Tuwan-tuwa po, Tita Dulce. Tuwa. Nakakatingin siya. Ay, tuwa po, Tita Dulce. Ay! Wow! Bayan. Hello. Ano si Tita? Another. Sige, play muna ikaw dito, baby ko. Play muna ikaw. Sige, play ka dito. Tuwa po si baby. Ano, Billy? Ano to? Anong gagawin dito? Ay, Anong gagawin? Ay, may ano siya. May battery din. Hindi, ano to? May gulong. Ay, wow! Excited ka naman. Oh, excited ako. May gulong din siya, naggaganyan-ganyan po ito. Look at this. Wow, educational material. Okay. Thank you so much po, Tita Dulce. Ay, nag-stop na naman. Ayaw niyo mo i-stop? Salamat po. Salamat, Tita Dulce. Sobrang happy ng baby. Opo, sobrang... Ay, nagalis na. Bye. Tatakbo na po ni baby. Tatakbo na po ni baby. Wow! Nagsasayaw siya. Kaya umiikot siya,
Ay, naka-smile. Naka-smile po ang baby namin. Tuwan-tuwa po, tita. Ayun na. Ayun na. Iuuwi niya na. Yay! Ito, mga educational, Ayan, salamat po. Kasi ang gusto ko, siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban, sumama ka, sasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso at matulungin. Yan si Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, sama ko po si ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang isip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin, maka-Diyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Ayan mga Kalingap, good morning. Hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. Puntahan po namin si Lola Mamerta. Parang si Lola Damiana na nanghuhula. Sumama ka, ikaw ay sasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso. Ayan mga Kalingap, good morning po. And today po mga Kalingap, siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong